Philippines is one of the most gay-friendly countries in the whole world. 73% out of 804 adult Filipinos agree to accept homosexuality. Lesbian, gay, But I don't really care. pagsasara ng mga simbahan. My family has a story. Gay, lesbian, bisexual, yeah. Fear was always there. I'm like tomboyish. I have two dads. They're loving and caring. Against the gay and lesbian community. It's my turn to fight. According to Psychological Association of the Philippines, lesbian, gay, bisexual, and transgender continue to experience stigma, prejudice, and discrimination in the Philippine society. Stigma is manifested in actions such as bullying, teasing, and harassment in families, schools, and communities. LGBT Filipinos often confront social pressures to hide, suppress, or even attempt to change their identities and expressions as conditions for their social acceptance and employment of rights. These experiences may lead to fear, sadness, alienation, anger, and internalized stigma. Ako lang naman kasi kayo kung bakla o lalaki, mahalaga tao sila, umano sa atin yung makitang kilig. Mga badi ngayon, medyo ano na sila nga tanggap, pati mga tomboy, mga third sex. Okay lang mo naging badi, tsaka tanggap naman natin kung ano sila eh. Galangin natin yung respeto lang. Basta tomboy, ganun din naman. Tanggap naman natin dito sa ating lipunan. Siyempre, tao din yan, di ba? Tanggap natin sa ating lipunan kasi marami na mga third sex na mga professional. Okay, hi, I'm Joseph Gonzalez. 19 years old, from Far Eastern University, Manila, taking a BA in Communication, and apparently, I'm gay. Since I was a child, ewan ko. Kasi at first, ganun na talaga ako pagkapanganak sa akin. Pero hindi lang ako nung bulgar talaga na malalaman mo ba din ako. Siyempre, discreet pa ako when it comes to my family. But I don't change my voice when I'm at home. High school, medyo okay na. Pero hindi pa rin sa family. Nung nag-college ako, doon lang tinanggap. Siguro dahil at the right age na ako. Ewan ko how did it all started kasi nung bata naman ako, mahilig ako, hindi ako naglalaro ng Barbie. Naglalaro ko ng mga pellet guns, saka yung mga robotics whatsoever, saka yung mga remote control cars. Kaya hindi ko alam bakit ako nagkaganto. Okay, actually hindi ko siya inamin. Wala akong kailangan aminin. Talagang natanggap, parang all of a sudden naging okay na, parang ganun. Hindi na ako kailangan magtago sa... Hindi naman ako, actually hindi talaga ako nagtatago. It's just that, hindi lang ganun ka-open. Nag-start lang ako makita nila mag-makeup nung college na talaga. Parang natanggap na nila, saka inaasar na nila ako nung college. Kasi nung high school, tinatanong nila ako kung gay ba ako. Sinasabi ko, wala akong panahon sagutin yan. Ganun. Actually, hindi ko pinapansin kasi kung papansinin ko, ako lang yung stress. Saka iba-iba naman yung tingin ng ibang tao. Dine-level ko na lang yan kung sa anong klaseng tao yung kailangan kong pansinin. I don't feel discriminated at all. Kasi nga, hindi ko pinapansin. Wala akong pake talaga kasi buhay ko to eh. Start talaga in grade 2 pa lang ako. Nagka-crush ako sa kaklase. Oo naman, syempre, no. Ang hirap kaya kung magtatago ka. Syempre, hindi mo malalabas kung ano ka. Pag lalabas ka tapos patago ka, tago yung pagkatao mo. Parang hirap naman sigurong, ang hirap gumalaw. Ang hirap i-express kung ano yung gusto mo express. Wala namang akong kapatid na Becky, wala akong kuyang Becky, wala akong kamag-anak na close na bading. Taekwondo player ako dati, lahat naman ginawa ko. Hindi naman ako pinalaking ganito eh. Pinalaki ako na nagta-taekwondo ko and all, kasama ko mga lalaki. Sadyang, ganun lang talaga. May papanganak ka talaga na ganun. Hindi. Kasi I have a very strong personality na I believe in that. Wala pa ako nakilalang lalaking nabully ako.
dahil sa pagkatao ko kung sino ako, kahit girl. Hindi ako nag-cross-dress kasi first, okay na ako, masaya na ako sa ganito. Wala akong gusto ipabago sa katawan ko, hindi ko type mag-damit pa babae. Although, there were times na nakapagsuot na ako ng heels. Pero yun na yun. I mean, hanggang doon na ako sa shoes. Second reason, ayaw ng friends ko. Ayaw ng mga friends ko, masaya na sila sa ganito ako, sa ganyan. Saka, mahirap pag bading ka, tapos cross-dresser ka. It's a fact na mahirap makahanap ng boys. Kasi gusto ng mga lalaki, mostly, gusto nila manly din. Kasi naging bakla ka nga, hindi para maghanap ng babae, di ba? So, bakit ka hahanap ng mga cross-dresser? Hahanap ka nung parang katulad mo. So, that's one of the reasons why. Ganito lang ako. Though, hindi ako ganun ka-manly tingnan. Tingin ko naman, depende sa tao. Yung rights. Kasi, para sa akin, patas lang. Babae ka, lalaki ka, tomboy ka, bading ka. Patas lang. Kasi pare-pareho naman tayong tao. Sadyang kung paano mo lang ipaglalaban yung karapatan mo. To some siguro, pero society kasi in generalization. Siguro hindi. Nagkaroon lang ng ang tawag dito, first year college ako noon, tapos pumunta ako sa isang bar sa harap ng Lasal, sa Sherwood. So, nung uminom kami doon, pumasok ako sa girls' comfort room para mag-ayos ng makeup, mag-retouch, bago ako pumunta doon sa mga friends ko. So, nag-retouch ako. May pumasok na 2 girls, na nakita ko sila nakatingin. Tapos ako naman, wala akong pakialam. Kasi halata na akong bading ako para pag-doubt ka pa na mamboboso ako doon sa CR. So, akit ako after. Nagulat ako, yung nakasabay kong 2 babae sa CR. Kasama ko rin pala sila. Friends sila nung friend ko. Tapos, hanggang sa nakasama namin and all, ganyan. After namin uminom dun sa bar, pumunta kami dun sa house niya. Hanggang sa, ewan ko kung anong talino meron sa kanya at nagkagusto siya sa akin. Tapos, nakipaghiwalay daw siya dun sa boyfriend niya at babae ako, puso't isipan. Be proud for who you are. Kasi ako, sarili ko, proud ako na gay ako. Kasi, mas marami nagmahal sa aking tao nung wala ng mga hidden agendas, wala ng mga pagtatagong bonggang-bongga, wala ng mga ganyan. Saka, mas masaya mabuhay kung pinapakita mo sa iba kung sino ka talaga. Hi, I'm Alaikong Baliser, 18, from Lyceum of the Philippines University, Manila, and I am gay. Start to nung grade 4. Grade 4 ako. Di ko alam kung bakit ganito, pero nahiya akong magsabi na ganito ako kasi nga baka i-judge ako ng people. Tapos sinabi ko lang na ganito na ako sa parents ko ngayong college lang. Boyfriend, hindi pa. Pero crush, oo, hanggang ngayon. Diba, hindi mo naman maiwasan yun eh. Crush sa lalaki. Pero boyfriend, never. Ewan ko kung ba't ako na-attract sa babae. Basta parang pag nakakita ako ng magandang babae, uy, gusto ko to. Pero pag lalaki, parang ang gwapo niya, tas yun lang. Hindi ako nagkakaroon ng feeling na gusto ko siyang makasama. Comfortable naman, pero may times pa din na nagdadalawang isip akong sabihin kasi nga baka sabihin nila na idaw nila ako na wag, hindi pwedeng ganyan. Dapat straight kapag babae para sa lalaki, kapag lalaki para sa babae. Pero kailangan talagang sabihin kasi siyempre magulang ko sila, kailangan nilang malaman. So, hindi pa daw sila ready na gano'n na girl yung kasama ko kasi mahirap daw mag-isa. Mahirap mabuhay ng walang anak, ng walang mag-aalaga. Kaya hanggang ngayon, naguguluhan pa din ako. Nag-discriminate ako pag matanda lang yung nagsasabi sa akin ng ganun. Pero pag same age bracket ko, parang hindi. Kasi normal na lang sa generation natin yung mga ganito. At saka, kapag nangyayari yun, parang hindi ko naman na sila masyadong pinapansin kasi wala naman silang pakialam sa buhay ko, di ba? Kasi nung bata ako, pag naglalaro kami ng mga pinsan ko, hindi ako kumahawak ng Barbie. Kung humahawak man ako ng Barbie, tinatanggalan ko siya ng ulo, tinatanggalan ko ng paa, pero hindi ko siya nilalaro kasi, uy, hi, ganyan. Ay, nilalaro ko yung mga text, mga jolens, tas pellet gun. Tas, parang naramdaman ko na hindi talaga ako girl.
na may part sa akin na may pagka-boy. Nung bata pa ako, kasi puro lalaki yung pinsan ko, tapos dalawa lang kami babae sa family. So, feeling ko doon ko na-adapt yung pagiging boyish ko, tapos yun na, nagsimula na doon, naramdaman ko na hindi ako comfortable pag girls yung kasama ko, tapos parang nasanay lang ako na puro boys. Nabully naman ako dati, nung high school pa ako. Tanda ko pa kung sino yun, hindi ko na sasabihin. Tapos, kasi pinapakilaman niya ako, tapos sinasabi niya sa room na, uy, tibo ka, ganyan. So, anong pakialam mo kung tibo ako? Tapos, hindi ka na lang mabuhay din. Tapos, parang sinasabi ko sa kanya na, hindi mo naman dapat nasabihin na tibo ako kung nakikita mo na. Dapat kung alam mo na, hayaan mo na. Tapos, yun, parang in-announce niya sa buong school na, tibo. Tapos, yun, parang, wala lang, mas nakakaasar. Pero hindi ko na lang pinansin kasi pag pinansin ko baka sabihin nun na napikon ako. Tapos lalo pa nila akong asarin. Yun lang naman yung pagbubuli sa akin regarding sa status ko. Sa tingin ko almost equal naman na kasi yung mga tao ngayon sa mundo natin, parang okay naman na sa kanila nakakita ng normal, na sa kanila nakakita ng gay, lesbians, tapos transgender, okay na sa kanila. Pero yung parang hindi na lang okay yung sa simbahan. Kasi nga, given na Catholic ako, parang tanggi yung simbahan sa pagiging gay, lesbian, tas transgender ng mga tao. Kaya, almost equal. Konting-konti na lang baka pumayag na sila. Yun. Nung hindi pa ako nagsasabi, hindi ako makapagkwento sa kanila na nararamdaman ko na, uy, crush kasi ganito, crush kasi ganyan, gusto kong ligawan si tas ganyan. Tas parang yung sa friends ko, although alam nilang boyish ako, pero parang may part pa din sa akin na pinipilit nila na maging babae ako. Tas ngayon naman na nakapag-come out na ako, parang sasabihin, sila na yung nagsasabi sa akin, uy, yung ganda ni ganito, crush mo, tas ganyan. Tas, uy, ligawan mo si Parang mas magaan na yung feeling ko kasi may mga friends na sumusupport sa pagiging ganito ko. Experience lang ng boy na parang gusto niya talaga maging babae ako. Kahit sabihin natin na hindi niya ako type, parang friend ko kasi siya, tapos ngayon nasa States na. Tapos sabi niya, pagbalik daw ng Pinas, dapat babae na ako, ganyan. Nag-promise ako sa kanya, pero ngayon ano nangyari? Sa mga kapamilya kong tibo at bakla, umamin na kayo kung nagtatago pa kayo. Kasi mahihirapan lang kayo pag lalong tumagal. Kasi hindi nyo masasabi yung tunay nyo nararamdaman, hindi nyo ma-express yung feelings nyo. Huwag kayong mahihiyang express yung feelings nyo kasi lahat ng tao ginawa ni God. And pantay-pantay yun kahit lesbian ka pa or gay ka, gawa ka pa din ni God. Kaya huwag kang mahiya, huwag mo hayaan i-discriminate ka ng mga tao. Kailangan pa namin ng mga miyembro. Nagre-recruit pa po kami hanggang 8 ng umaga. Sige po. Thank you. I'm Ryan Torreros. I'm part of the faculty of the Psychology Department of Assumption College. Basically for me, and looking at what the research or books would define homosexuality to be as, I will focus on defining homosexuality based on their attraction or sexual attraction towards finding a certain mate. So, for me, homosexual individuals are those who are attracted to or sexually attracted to individuals having the same sexual orientation as they are. So if you are female, if you're attracted to someone who views herself as also female, so I think that's homosexuality for me. Basically, it's more on attraction and looking for a partner. In trying to discuss if homosexuality is either nature or nurture, the field of psychology would always say that it's in the middle. There have been studies saying that there might be some genetic influence to homosexuality. There have been some studies relating to that. But it's not just one factor over the other. It's not just nature, it's not just your genes, it's not just your environment alone as well. It's more on a mixture or the interaction between the two. So if you are to ask me if it's nature or nurture, I think homosexuality, such as other behaviors, attitudes, would be a product of the interaction between your physical composition or your genetic composition and how your environment influence your genetics.
I don't think I can, I can provide a concrete answer for that because I don't just represent the society. But if you look at it as spectator, I think personally, based on experience, more and more individuals are becoming aware or becoming very open and accepting to the LGBT community. I think it's more of like which context. It's not kasi does the society accept. I think the society is slowly trying to accept, but we also have to look at the context, the culture of a specific place, or are we talking about the government, are we talking about the church? So it's a very general thing. But going back to the question, it's more of like we are slowly learning to understand and to be open with the different kinds of identities around us. To answer if I'm pro or against the concept of LGBT would require me to look for a certain kind of context. Again, it's a case-to-case basis. I would say that I'm pro, I'm accepting in a sense that I'm very open-minded to the various identities around us. So I'm not the type of person who would judge or provide stereotypes and prejudice just because of a certain identity preference. But again, for me, it's very important to look at the context. In the field of psychology, for every kind of issue or concern, it's always a good or an important thing to look at the context or the case as to what we're talking about. So, if you are just going to ask me if I'm pro or accepting of the different identities of the LGBT community, I would say I am. As my message for the LGBT community and or for the people who judge or who do not accept the LGBT community, well, basically for the LGBT community first, it's always a positive message to send people that you have to love or accept yourself. So I'm something pro to that statement. So I would like to say I would like to tell them or express my my message to them that they're sending a good message by wanting people to realize their full potentials and accept their identity. However, for people who do not accept or who are not yet open-minded to the LGBT community, I would like to tell them or encourage them, probably to read and explore more on the different positive ideas related to the LGBT community. Sometimes we're fixed with our preconceived notions and stereotypes that we tend to forget that it's always valuable to learn and to accept different situations and people, and especially it's always valuable to understand that we are all different in our own ways. So I strongly suggest everyone to be very open-minded and to be highly accepting of whatever it is. As long as it does not hurt them, it won't be a problem. So that's it. Chantal Gonzalez, 25-26, nanggaling po sa Philippines. Thank you! Huwag na kayo bumili ng magic syrup dahil sa akin nilang malalasa. Thank you! Let us all respect and accept the LGBT community. The dawn is breaking, a light shining through. You're barely waking, and I'm tangled up